welcome po sa another video ng Mojo Shop. Sundero ako ngayon kasi haba ng buka, no? Anyway, medyo paglaro ko ng konti yung Yamaha SE ko, no? Ito yung 28mm na carb, no? Hindi ko alam kung original to, pero yung brand, no? Kehin, pero I think this is a class A Kehin carb. Subukan ko sa Yamaha SE ko, para magbago naman ng konti yung takbo niya, no? Medyo tumulin-tulin naman ng bahagya. So guys, samahan niyo ako sa video to. I-install ko tong Yamaha sa Yamaha SE ko yung Kehin Class A na karburador. Tingnan natin kung anong mangyayari. Tara, samahan niyo ako. So guys, mapapansin niyo, no, yung clamp ko hindi na yung stock clamp natin, kasi may mga chances na o may mga pagkakataon na itong manifold na to, itong rubber manifold na to is lumuluwag na, no? So kailangan nating palitan ng clamp, gaya ng mga nasa previous videos ko, na kapag nagkaroon ng pagluwag yung clamp natin, yung stock clamp ng carb, is nagkakaroon tayo ng hagok o pagsingaw ng karburador. Nandun yun sa mga naunang video ko, so yung hagok-hagok na yan, check nyo lang po yung clamp ninyo. Ito hose clamp to, bali ni-replace ko lang para mas malapad. So ito yung size 28 na karburador, no? Lagay natin dito, subukan natin kung anong magiging takbo niya. Nga pala guys, no, hindi plug and play itong 28mm na carb na to, no? Bali meron akong ginawang adjustment sa loob para mag-fit siya ron sa ng under ng Yamaha SE. So yan, tornilyo natin. Ang tuyo sa kapitbahay ko, parang nagluluto ng tuyo. So guys, pasensya na, ngayon lang ako nakagawa ulit ng videos ko. Medyo nagbisi-bisihan po si Bait, kaya ngayon lang ulit nakagawa ng video. Okay. So guys, make sure na yung clamp natin naka-intact siya, no? Ayan, gaya nito. Ayan. So hindi natin nakikita na gagalaw-galaw yung carburetor natin, yung pagkakaipit ng clamp, no? So ito yung gasoline, ito yung choke, and dito yung throttle cable. So may disable ako dito, ito. Yung nandun sa malapit sa ito. Disable ko po ito kasi pag hindi natin disable to, hindi tayo makakuha ng magandang minor or papatay-patay yung makina natin, dahil singaw yung carburetor. So ito po yung nasa adjustment ng gasoline or ng idle natin. Ito yung butas dito ang disable ko, Tapos again, may kinalikot akong konti ron sa loob ng karburador, Kaya I think gagana siya ng maayos sana. So yung mga nagko-convert po ng gantong carb, ang nangyayari, open na lang siya, hindi na isasalpak tong airbox natin, So ito yung airbox natin, hindi na isasalpak. Ayan. So kasi since malaki po yung yung circumference nitong ng carb dulo, so hindi po kakasya yung kaurong kay camera. Yan. So hindi po kakasya ito. Nakaisip ako ng paraan diyan para para still kahit na naka big carb tayo, swak pa rin yung
airbox natin. So ito yung airbox, ha. So naisip kong paraan dyan, simpleng-simple lang po. Kung makikita nyo po ito, yan. So yung shock rubber boots natin, naisip ko lang naman. So ito siya, no? Yun, sira. Ayan nga, sira na pala to eh. Tignan natin kung kakasya to. Diba, mukhang kasya. So ito yung problema ng ano natin, ng if ever na magpalit tayo ng carburetor, yung airbox natin, yun ang nagiging problema. Hindi natin mailagay. So ito, subukan natin. Marumi ito, So hindi kasya. So kailangan talaga yung rubber boots yung merong ganito. So ito nasira. Tingin ako, meron pa akong isang ano dun eh. Teka, dali. So ayun guys, ito yung isang, so hindi na problema yung tawag nito, yung airbox, kaya hindi natin ilalagay kasi nga hindi kasya yung rubber dun, no. So itong, so yan, so swak na swak siya. Okay, question, hindi kaya maka-apekto sa paghigop? I don't think so. Kasi medyo ano siya, matigas naman siya. So double check natin, linis natin. Baka makahigop. So yan. So konting kapos lang naman kasi ito eh. Ayan, tamo, konting-konti So puputol tayo ng konti dito, then suswak natin dun sa goma na yun, Sige, subukan natin. Ayan, sukat natin. So pag na-estimate nyo na yung distance nya, gupitin nyo lang po ito. Ayan. Ayan. So okay na. So again guys, yung pang telescopic, yung rubber boots ng telescopic, then suksok na rito. Yung mga naka 28mm dyan o mas malaking carburetor, meron na tayong pan shortcut o pang remedyo dun sa airbox natin na hindi natin na ikakabit dahil sa shorty yung suksukan ng airbox. Ayan. So ang papansin ninyo, fit na fit siya, taba talaga ng utak diskarte, So yan. So fit na fit po siya, parang sinukat lang, right. Ayan. So meron na tayong instant fittings, So kuha kayo ng hose clamp, tapos ito ang gagamitin natin. So guys, para-paraan lang po yan, wala namang masama kung susubukan natin, At least meron tayong naging remedyo. Yan. So nakita po natin, So swak na swak po siya. Yan. Alright. So lock natin. Ay, teka. Yung kable nga pala nakalimutan ko. Dali. Anyway, madali lang naman yun eh. Yan. So meron tayong instant connector doon sa
airbox natin. So ayan guys ha. So simple air boot, telescopic boots. So kabit natin to. Ayan. Expand rin natin, no? Para ma-testing natin kung anong outcome niya. No, saan na ba yun? Ayun. So guys, sa pag kukumpuni ng motor, sa pag mo-modify ng mga ganyang bagay is kailangan lang medyo malaro lang ang utak natin, ano? Mahabang medyo ano yung imahinasyon para masolusyonan natin ang bahagya or makakuha tayo ng solusyon sa ating mga pinaggagawa sa ating mga motor, no? So okay, kabit natin yung airbox. So ayan guys, yung hose natin, no? Bago natin itornilyo, kailangan natin isuksok muna para hindi tayo mahirapan. Okay, ayan. So ngayon ang mga sinabi ko sa mga videos ko, pag nagbaklas po kayo ng pyesa or parts ng motor, kung paano nyo po binaklas, ganun din nyo po ibabalik, no, para walang problema yung ating motorsiklo. Yan. Alright. So yan, tapit natin to. So kita nyo, fit na fit, oh. Parang sinukat lang, no? Tornilyo natin. Guys, yung stock throttle cable natin hindi po over sa size 28 na ganitong klaseng carburetor, no? So I'm using yung pang TMX cable, throttle cable, no? Para swak doon sa tawag nito, yung cryom. Mamaya install ko to. Subukan ko nga pa-start to. Tingnan natin kung andar siya. So yun guys, umandar ka agad, ano? Magandang sinyalis to na mukhang fit yung carburetor na sinalpa ko. Okay, question, ba't daw may tape? Kasi po kaya may tape yung airbox ko, may napanood ako kasi binutasan tong airbox, so ginawa ko rin, ginaya ko rin, so lalo nagdudun yung carburetor pala pag ano. So huwag yung pansinin yung tape, tinakpan ko lang yung butas niya, no? So off ko muna, kabitan natin yung throttle cable para malaman natin kung anong pagpiga natin kung hahagok ba. So guys, install na natin to, no? Yung takip, yung spring. Yan. So i-hold nyo yung spring, no, para pasok nito. Yan. Then yung karayom natin. So ayan, ganyan lang po ang pag-install. So make sure na yung plastic na yun is nakalapat, ano, para swabe ang laro ng spring. So ayan guys, no? Okay na. Then ayan, nakita nyo po yan, itong utong na yan, no? Guide po yan para dito, no? Ito dito. So pagsalpak, may ano po yan, may tawag nito, may directional. So kita niyo yung guide na yan, ano? So itapat nyo yung pinaka gitla na yun, kasi pag hindi nyo na itapat yan, hindi nyo maipapasok yung karayom na yan. So yun, swak agad. So pag hindi nyo po na ipasok yan na maganda or sablay yung pagkakapasok ninyo, pag start nyan magwa-wild po, ano? So be aware po. Ganito, lock natin. Ayan. Alright. Then yung extension natin na telescopic rubber boots. Ayan.
Ganito. Malaking bagay po na clamp natin to kasi baka pasukin ng tubig kapag nag car wash tayo or nailusong sa baha, no? So guys, malaki po ang role ng clamp na yan para hindi abutin ng tubig yung karburador at hindi tayo tumirik, no? Yeah. Alright. So start tayo. Walang kahagok yung carb natin, ano. Again guys, pag kayo na palaki ng karburador, no, expect nyo na medyo lalakas kayo sa gas, especially pag hindi nakatono yung carb. So yan, tapos na natin, ano. Huwag po kayo magtaka na batumato na walang tangke, no, kasi meron po tayo reservoir dito, may gasolina pa, no? So guys, pag bago ka sa YouTube channel ko, don't forget to click subscribe and hit the notification bell para updated ka sa latest video ng Mojo Shop. Till then, thank you for watching.